Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila. Hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo.
Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluhalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Alakad ta po manalain ta. Banalaig pami. Pasibayo po walang pupus pasalamat ke po keka. Ginoo makanyane naman pong miras sin kaya kaming sabat. Miti pong kami ikaming mikakapatad banggawan milaring kekeng banalatungkulan na pekitangwanan mi keka. Ginoo salamat po karing pagkalumong biyayang pong sikanan kaya kami ang ganaking pagkalumong biyaya king aldoldo. Ginoo nano pong ayablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po sambanda ka at puryanda ka king kaya kang pangay espiritu at king kaya kang katutuan. Ikpang banal ngayon oras ay ti malaya kaya pong ginalo king kaya kaming kayaldawan. Ginoo ngayon pong atyo kami kening kaya keng bali panalangin. Sana po ing balang metong kaya kami dinan mo kaya pong ganapakabiyasnan. Bang makanyan milang agawa ring kekeng banal tungkulan. Ginoo ngayon oras ay ti nung may kabatyo ka man po karing kaya kaming kingkekang banal arapan makatula. Sana po patawaran me po yung balang metong kaya kami. Ginoo ngayon oras ay ti oreni po ring kaya kaming kapatada pinili mo karing dakal. Sana po kabudsana po liklukan ding luklukaning kalam. Sana po itang pasabing menibat kaya kaya sana yung balita rabang kanito makanyang kaya pong sumulong ikaming mikakapatad. Ikpang banal ngayon oras ay tiureni po rin kaya kaming pisasan meto nga panalangin. Sana po tanggapan mo lang mabanglungayin king kaya kang banal ay harapan at tanggapan mineman sana po itang kaya kang bendisyon at ting lugod mo sana po yung magaring kaya bemi hanggang wakas. Yan nasa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang-gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatamang laman o tao ay siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga espiritu, sa mga banal o mataas na espiritu kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mga habang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad. Maraming salamat po sa mga maintang tampo.
kanino mang tao. O darapat mayap, sana king kaili ampong wanan, iti ena malyaring pabaluyo. Oleng kanita ngana ning ebanghelyo, ing ablas ngana at tinggapyo. Ing kalamna ning Diyos, king alang patugot babiene ke kayo. Dison ampong dinatang king kapenan ditanayti, makanyanong panuanan ning Diyos, ding ke kayong pamagkapilit king bayang malyaring mamintu ing tao. King kapamilatano ning ke kayong kasalpan tayanon, waking anggaman ngeni ati kayong mababatiyo. King ulino, ning kabias na ning Diyos apagkalob na ke kayo. King ulino ning sikanon, ababiena ke kayo king banting upayang makanyanyong gusalan ing katungkulan niyo. Karing alang patugot babieno ing paganaka ke kayo. Ing Diyos babieno karing balang metong ke kayo ing maging karapat dapat loding sariliyo. King kelwat no ning oras ampong panahon, malyaring gugugulano ning tao. Mi kayatin sanang matibe pundasyon karing sariliyo. Buring sabiyan, king kelwat no ning kapanaunan ake kayong pamakiramdam, ing atinong pelalong maygit atetagon ding kekong kasarilinan. King atinong kapibabatan ding kekong panamdam. King ulino ning lugod na ning Diyos karing balang metong ke kayo. Eyo malyaring mibibili king ablong ing metong atawong atiyo king kapaniwalan. Wapin isunduyo ampong itakbang ding balang bitisyo king banda na pakarin ning banda na pakarin. Ngano hanggang eye akwa iti lalong dasan itang tunayong parasan wapin ngano eko tutok nang. King banting upayang karing aldoyong paintungulan akitiye ing nabang karing kekong kasarilinan. Waman, nung ing tawo daras nane ketang mesabing kainan, iti sano eyu malyaring panatilian karing kekong kasarilinan. Biasa na kongon, king ulino ning pamakiramdam karing banal ayamanong babiena ning ginu ke kayo.
E nasano mga intuliran king manuwalang tao, ing nung ating subok, ing mga inayo, ing kayang kasarilinan. Lalong maigit, lumapit kayo at magtapat king Diyos, at ing sablang bage maging mayan king ulino ning dapat na ning tao. Wa karing aldo, karing pamakiramdam yu. Elasano maging tatabling karing kekong pakiramdam. Nune may git ing isimpan yula karing kekong puso ampong kaisipan. King banting upayang lalong may git alad ladyu ampon apalto ing kabyas non ababiye naning Gino. Magtapat kong alang kayang ganon. Wagawa kong mayap ketang alang kapagalan at emanayang ablas na numan. Uling ing Diyos, nung ing tao king kayang pamanyapat at maninto niyang kayablasan, kanito ing Diyos ibieno itang maging katuliran at maging karampatan king tao. Pag-isipan niyo ampon ganakan karing sarili yu. King kelam bata naningaldo ning ke kayong pamakiramdam nung alayang asisimpan ing tao iti at makalunos yo. Alayang malyaring gokan karing aldo ng paintungulan uling iti alayang asisimpan karing amano king banong malyaring gawan ning tao king kayang pamaglakbayan. Ing Diyos karing ulit-ulit. King pami balik-balik do ding amano kaya kayo. Wa makalunos ne ing tao nung paratiyang mababande. Nung parati lang lalabas antimong angin karing kekong pakiramdam. Pakikuanan niyo pin, ngening ikayo matuwan ako, king kapaniwalan. Tala sambang reyno, kekosang agawa at lalong pakikuanan karing sarili yu. Ing makanyan yung ayari ding obrang tinggapiyu, king lagyu na ning Gino. Eko sana malyaring pasayang pagol. Eko sana malyaring pasayang karing oras. King banting upayang makanyanyang manuparan ing taong atiyo king kapanwalan. Maging letra rosang basan ding kekong sarili karing aldo yung daratang. Maging metong lasanang uliran ding sarili yu, karing matang tatangal ke kayo. Kanuana na ning tao, nung ding sablang bage akayang daramdaman king kayang kasarilinan ing makanianong agawa king kayang pamanakbang. E nasa maliyaring sasabihan ning tao ing tao yamo. Aniya ding amano, lambas sumakala karing kekong pakiramdam. Ban kanito karing bane-bane, karing ditak-ditak, ing makanyan kong lalong takbang.
karing pamanya patiyo king burina nitang Ginoo. Wading hanggang sablang mayap yung paksa panuanano ning Dios. Wong ano ding sablang bage babieno ning Dios. At king alang kakulangan pagkalubnalo ding ke kayong kailangan. King ulino ning pamagkapilit no ning tao. King ulino ning oras ayatiyo. Pasalamatan kong sabla ngeni ding balang pusuyo. Wapin itaguyo diyo ing mayop apamanyapot karing sariliyo. At enasa panayan ning tao itang ablos. Uling ing Diyos yana ing balang mablas ke kayo. King ulino ning kabyas non o pagkalob na ke kayo. Eyo sana tutulutan ikong sabla ing parati kong mababande karingke kong katungkulan. Mulit pasibayo pagsabyan ko ding ke kong sarili ikong sablong manungkulan. Wa babayit lalaki. Pakisabyan ko din ke kong sarili king penanditayti. Pita tambayan yoso din ke kong puso karing banal atong kulan abinieno ke kayo nitang ke kong Ginoo. Alasan ng malyaring paibande ke kayo ni Numan. Nung ating megkamali at mikakasala ke kayo, ngano mi sabi-sabi kayo king mayap ng daptan ning metong ataw. Banting upayang emalyaring umekeni ampon karin ing balang amanong luluwal karing kekong pasbulan. Pakikuwanan niyo ikong sabla, balang mibos nilo ding kekong pasbulan, iti paniulong iyo ampon kabanalan. Eyo imbutan karing sariliyo, at eyo panatilian karing pusoyo ing tao kayo mo. Amaliyaring mikasalo king lupa ng tao. Iti enasano maliyaring papanatilian ning tao. Nune lalong maygit idagulyo karing pusoyo ing metong alugud. Banting upayang makanyan kong miyabe-yabe ampong misasan metong kayo. King sablang mayap apaksa, amaliyaring galmangano ning taong maniwala, alang kakawani metong man ke kayo, nune ing gawa na so ning taong atiyo king kapanwalon, ing maging metong lamu ding kekong panakbang karing aldoyong paintungulan. Aliwayo ing taong kalupayo ing kawutusyo. Nune itang metong adiyos ayatiyo ka rin king kayarian iyo ing kawutusyo. Iti malino karing kekong katandanan. Iti ban malyaring pasagiwan karing kekong puso ampon kaisipan. No ing sablang bage mayap ngon karing balang metong kekayo. Nuanyo
ing mamintu. Nuanyo ing ninumang tao gagawa ka ring buri na ning Ginoo. Kanito, ing ablas at kekong kailangan ibiyenang alang kakulangan. Musang ding kekong dapat makaugnelang pane, ban malyaring makiyabe, king kalam na ampon upaya ning Diyos ababiyeno ke kayo. Ilakoye ampon ibating karingkekong sarili ing lagyong kamangmangan. Uling iti eyo maging paniulong king tao ni numan. Nung nanuman ing bage akekong daramdaman, nung eya malyaring makapatula ke kayo, o eya malyaring panyulong king tao, nga na iwaksiye ampon ilako karing sariliyo. Magtapat ko nga na king Diyos, magtapat ko kako, uling iyo ing matibe ng sandigan, matibe yang pader ke kayo. Ang giyang nanuyaman itang datang, uling itang tibayan at yune ke kayo nanumon. Ala ng malyaring milako, at ala ng malyaring masira ke kayo. King ulino ning kekong kaorasan king penanditayti. Ikong sablasan makanyanyong siyasatan ding kekong dapukanan. At deti ilamu ring malyaring ditak ayay suyo ko ke kayo king ke kayong banal at ipunan. Ilwalasyo ding kekong kabiasnan at ding kekong kaisipan. At ilwalasyo ding kekong dapukanan. Paratilasang makasadiyo ban malyaring paglukluka na ning kalam. Panuanan kongan ding kekong sarili, disan ampong dinatang keting lunduyan, wa eko pintutok nang. Wapin lalo yung itakbang ding bitisyu king pamanuparan. Uling iti yo ing burina ning Dios ke kayo. Kay bat ilareti ring dimut akasayuan ay biyeko ke kayo. Adios ing kanakong bendesyon ke kong sabla angeni akanakong dison. Wa babayi ampong lalaki matuwayaman ampon anak. Ing makanyan keng pabandi ke kayo ing kalam na ning Ginoo. Bayeng malyaring ampunan karing balang sariliyo. Bakong malyaring ating gamitan oras na ning pamangailangan niyo. Sinuyo king ke kayong banal at ipunan king penanditayti. Lalakwan ke ing kanakong lugod ampon kapayapan ke kayo. Santa Veronica, mukyat na bata.
Isang mapagpalang umaga po sa ating umagang ito. Pinababatid ko po at aabot ko po sa inyo ang isang magandang umaga po. At alam niyo po, napakahalaga po sa atin, mananampalataya, na tayo po ay nagkakatipon-tipon po sa araw ng Sabat upang purihin po ang ating Panginoon. Sapagkat ano po ang sabi ng banal na batlaya na dumating po sa atin sa araw na ito? Huwag po daw natin ipagwalang bahala yung mga naririnig po nating mga aral o mga salita ng ating Panginoon. Sapagkat pag ipinagwalang bahala po natin, tayo din po daw ang kawawa. Sapagkat ano po ang sabi ng Panginoon dito po sa Isaiah, Kapitulo 45, versikulo 18, atin pong basahin. Ayan po. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon na lumikha ng langit, na siyang Diyos na nag-anyo sa lupa at gumawa niyaon, na kanyang itinatag at hindi niya nilikha na sira, na kanyang inanyoan upang tahanan. Ako ang Panginoon at wala nang iba. Yun po ang sinasabi sa atin ng Panginoon, na siya lamang daw po ang Panginoon at wag na po tayong magkaroon ng iba pang Panginoon. Kung nagdududa po tayo sa kanyang pagka-Panginoon, napakahalaga po sa kanya na siya lamang po ang ating pinupuri at sinasamba sa ating pong pagkabuhay dito sa mundo. At meron po tayong tema na tinatalakay po sa araw na ito. Ito po ang ating pagkain ng buhay. Ang ating pong paksa na tinatalakay ay ang tahanan sa kaharian ng Diyos Ama, o sa ibang salita po, yung tinatawag nating langit. Sino pong sa atin ang nakakaalam sa langit? Naniniwala po ba tayo na mayroong langit? Naniniwala po ba tayo? O hindi po tayo sure, no? Alam niyo po, sa Biblia po may binabanggit po siya na 3 langit. Ang una pong langit na binanggit niya, ito yung langit na nakikita ng ating mga mata. Halimbawa po, lumabas ka sa iyong bahay, tumingala ka sa itaas, yun po ang sinasabi natin langit, o banwa, Kapampangan po. Ito yung langit na nakikita ng ating mata. Ito inilarawan po sa mga paglalang sa ibon na lumilipad sa kalawakan. Itong langit po na binabanggit na unang langit, ito ay mababa lang po, sapagkat natatanaw pa po ng ating mga mata. Basahin po natin dito sa Genesis 1:20 kung ano po yung isinasaad sa unang langit. At sinabi ng Diyos, bukalan ng sagana ang tubig ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay, at magsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa sa luwal na kalawakan ng himpapawid. O ito po yung sinasabi nating himpapawid o langit po na. Yung ikalawang langit naman po na binabanggit. Basahin po natin sa Isaiah 13:10. Kung ano po yung binabanggit sa ikalawang langit. Sapagkat ang mga bituin ng langit at mga gayak ni Yaon, hindi magbibigay ng kalinang liwanag. Ang araw ay magdidilim sa kanyang pagkat, at hindi pasisilangin ng buwan ang kanyang liwanag. Punta po tayo sa Genesis 1:8 niyan. Yung kasunod niya. At tinawag ng Diyos ang kalawa na langit, at nagkahapon ang nagkaumaga ang ilawang araw. So,
Ang binabanggit po na ikalawang langit nito, alam niyo po, ito po yung hindi natin matatanaw na sa ating mga mata. Ito po yung tinatawag nila sa English na universe. Alam niyo po ba kung kayo po yung nag-aral sa science, ito po yung tinatalakay ng mga iba't ibang planeta o mga bituin. Alam niyo po yung NASA sa United States, nagkaroon po sila ng proyekto noon na mga 70s na ang tao po ay pumunta sa planetang buwan. So, sa pamamagitan po ng mga siyentipiko na ginamit nila, nakarating po sila sa tinatawag na ikalawang langit. Yung ikalawang langit, pag lumabas ka po dito sa iyong bahay o nasa labas ka, pag tumanaw ka ganun, hindi mo na po makikita yung mga planetang ito. Kung hindi ka lang po gagamit ng mga naimbento nilang mga siyentipikong ginagamit nila na telescope, yung makabagong teknolohiya, hindi mo po makikita yung ikalawang langit na to. Yun po ang binabanggit na ikalawang langit. Yung ikatlong langit po, naniniwala po ba tayo sa ikatlong langit? May binabanggit po dito na tungkol sa dakong kinalalagyan po ng ating Panginoong Diyos. Dito po sa Unang Hari, Kapitulo 8, versikulo 39. Dinggin mo nga sa langit na iyong tahanang dako. At ikaw ay magpatawad at gumawa. At gumamit ka sa bawat tao ayon sa lahat ng iyong mga lakad, na ang puso ay iyong nagtataho. Ayun po. Kung saan po nananahan ang ating Panginoon, ito po ay nandoon siya sa langit na tahanang dako. Saan po ba yun? Sa ikatlong langit po na tinatawag natin. Basahin po natin dito sa Ikalawang Korinto 12:2. Para po magkaroon lang po tayo ng kaliwanagan dito sa ikatlong langit na tinatawag. Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng 14 na taon. Maging sa katawan ay 1 ko, o maging sa labas ng katawan ay 1 ko. Diyos ang nakakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit. Yun po. Kaya po, pinapatotoo po ng Biblia na mayroong ikatlong langit. Ito po, hindi na natin makikita sa pamamagitan ng ating mata. Hindi na po natin makikita sa mga siyentipikong pamamaraan na nilikha ng mga ating mga siyentipikong o tinatawag na scientist. Ito po, yung tinatawag na ikatlong langit, hindi po tayo makakarating dito kung wala po tayo sa buhay na espiritual. Dito lang po natin makikita ang ikatlong langit na sinasabi nila. Bakit ko po nasabi ito? Sapagkat ayon po dito sa Hebreos 9:24, ganito po ang kanyang binabanggit. Sapagkat hindi pumasok si Kristo sa dakong banal na ginawa ng kamay. Alam niyo po, nang mamatay naman ang ating Panginoong Yesus, ito ay nabuhay na uli. Na kahalintulad lamang ng tunay, kundi sa talagang langit, upang humarap ngayon sa harapan ng Diyos dahil sa atin. Alam niyo po, sapagkat
binanggit po sa Biblia yung ibang-ibang kategorya po ng langit. So anong mamatay po ang ating Panginoong Jesucristo at pumunta na siya sa langit, tumuloy po siya sa talagang langit na kinaroroonan po ng ating Panginoon. Ito po yung ikatlong langit na ating tinatawag na hindi po tayo makakaparoon kung hindi po tayo mamamatay. Sapagkat nung nabubuhay po ang ating Panginoong Yesus, may binanggit po siya sa ating mga apostoles. Basahin po natin dito sa San Juan, Kapitulo 14, versikulo 2 hanggang 3. Kung bakit meron pong tahanan sa kaharian ng langit. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Yun po. Kundi gayon ay sinabi ko sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang hipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. So, sa mga mananampalataya po na kagaya natin, meron po palang nakahandang tahanan bawat sa atin na inihahanda po ng ating Panginoon. Sa 3 po. At kung ako'y pumaroon at kayo'y may paghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumaon. So, di ba po napakasarap ng feelings na sa kabila po pala ng ating mga paghihirap, pagsunod sa Kanya, hindi yan po pala tayo ay tatanggap ng kalwalhatian sapagkat tayo pala ay meron ng tahanan na inihahanda doon. Alam niyo po, kung gaano po kaganda yung mga tahanan na ihahanda doon. Gaano man po kaganda yung tahanan natin dito, hindi po siya makakaganda sa mga tahanang inihahanda nila doon. Sapagkat ayon po dito sa 2 Kronika, Kapitulo 6, versikulo 18, kung gaano po kaganda yung mga tahanang inihahanda nila doon. Ikalawang Kronika po, 6:18 po. Ngunit katotohanan bang ang Diyos ay tatahang kasama ng mga tao sa lupa? Hindi po mananahan dito ang Panginoong Diyos sapagkat hindi po ito ang kanyang tahanan. Narito sa langit at sa langit ng mga langit ay hindi kang magkasiya. Gaano pa nga sa bahay na ito na aking itinayo. Yun po. Wala pong kaparis yung mga inihahanda nilang mga tahanan sa bawat isa sa atin. Kapag po ang isa sa bawat isa atin, nakatapos po siya ng mga trabaho niya dito, meron pong nakalaan na tahanan para sa kanya. Kung natatandaan niyo po, ang Banal na Espiritu may nabanggit po sa ating magulang na malapit na daw po matapos yung kanyang tahanan. Siguro po sa tagal po siguro ng pagkahanda talagang pinaganda po yung kanyang magiging tahanan. Sapagkat tayo pong mga tao dito, hindi po ito yung lugar natin na talagang tahanan natin. Alam niyo po, tayong mga tao pansamantala lang po tayo dito sa mundo. Hindi po ito talaga ang ating tahanan. Sapagkat ang ating pong tahanan nandun po sa langit. Basahin po natin dito sa Pilipos 3:20 po. Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Yun po, di pa po? Mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Kaya po, yung talagang tirahan po natin, yung tahanan natin nandun sa langit, wala po dito sa mundo. Sapagkat lahat po tayo dito pansamantala lamang. Lahat po tayo pupunta dun sa buhay na espiritual. Ngayon po ang tanong, sino po ba yung mga karapat-dapat na pumunta dun sa mga tahanan na hinihahanda sa langit? Lahat po ba kaya tayo siguradong makakapunta dun sa tahanan na hinihahanda para sa atin?
Sigurado po ba tayo na lahat tayo makakarating sa langit? Alam niyo po, dito po sa Lucas 10:20, meron pong sinasaad na ganito. Lucas 10:20 po. Gayon may wag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo. Kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Yun po pala. Dapat po pala yung mga pangalan natin ay maisulat sa langit. Bakit po napakahalaga nito sa ating mga mananampalataya na kailangan yung mga pangalan natin po ay maisulat sa langit? Basahin po natin dito sa Apokalipsis 20:12. At nakita ko ang mga patay, malalaki at tama po. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangatayo sa harapan ng luklukan at nangabuksan ang mga aklat. At nabuksan ng ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay inatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat at ayon sa kanilang mga gawa. So kailangan po pala, base po sa mga ibinigay na ito, ahatulan po pala ang tao ayon sa kanyang mga gawa. Kaya po pala may mga aklat na ito. Base po kung ano po siguro yung mga ginawa natin dito sa ating mundong ito, lahat nakasulat doon. Ang tanong po, bakit po napakahalaga nito sa atin na ang mga pangalan natin may sulat? Balikan po natin sa Apokalipsis 3:5. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Yun po pala. Kaya po pala, kailangan po pilitin natin ang ating mga pangalan na maisulat sa aklat na ito, sapagkat sa pamamagitan pala nito ay ipahayag ng ating Panginoon ang ating pangalan sa harapan ng ating Ama. Alam niyo po, napakahalaga pala nito na ang ating pangalan ay maisulat sa aklat na ito. Sapagkat sa pamamagitan nito, doon makikilala ng ating Ama kung sino yung kanyang para sa kanya, kung sino yung bibigyan niya ng tahanan dito doon sa langit. Panguli na lang po, paano po ba kung hindi naisulat yung pangalan nyo dito sa aklat ng buhay? Wala yung pangalan nyo doon, ano pong mangyayari sa atin? Basahin po natin dito sa Apokalipsis 20:15 po. Panghuli na lang po to. Kung ang sino man ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa kadagat-dagatang apoy. Yun po pala. Pag yun po palang pangalan nyo ay wala dun sa aklat ng buhay. Ano po yun? Parang, iyon yung tinatawag po nating ikalawang kamatayan. Yung nag-aapoy, na yung dagat-dagatang apoy, yung ating espiritu ay ilalagay dun at susunugin po. So yun po. Kaya, sa mga kapatid po na narito, sana po, ipagpatuloy po natin. Huwag po tayong magsawa sa pakikisama na ganito, sapagkat napakahalaga po ng tinatawag na ikalawang buhay. Huwag natin pong pahalagaan yung kasalukuyan nating buhay, kundi yung ikalawang buhay na ibibigay sa atin. Para po, hindi po tayo magaya dun sa, pag hindi nakasulat yung pangalan mo, dandun ka sa dagatang apoy. Muli po, maraming salamat po at magandang umaga po. Maraming salamat po sa ating kapatid na si Brother Jose Gomez sa kanya pong pagbibigay mensahe sa umagang ito. At purihin po natin ang Amang Diyos na nasa langit. At tayo po ay magtitiis po hanggang at makinig sa mga salita po na ibinibigay ng ating mga kapatid upang ito po ay magbigay po ng kalinawan sa ating mga sarili kung ano po ang nararapat na gawin ng bawat isa sa atin.
At sa umaga pong ito ay nais ko pong bigyan na orasan po ang ating kapatid na si Brother Rick para makapagbigay din po ng mensahe para sa atin po. Rick Gomez po. At welcome po sa ating mga kapatid na bagong na nakasama po natin. Ikiganagaklak po namin na kayo po ay naparito upang makinig sa ating pong pag-aaral sa umagang ito. Mga kapatid po. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At marami na po tayong narinig na mga salita, no po, lalong-lalo na yung mga sitas na binigay ng ating kapatid kung saan po ay pinatotoanan niya yung klaseng iba-ibang klaseng langit, no po. Kung saan po ang bawat isa sa atin ay ang ating kagustuhan at ang ating nasa sa ating pagpunta po rito ay upang po ay tayo'y mapabilang sa mga nagnanais na makarating sa kinaroroonan ng ating Panginoon. Kaya po, ang lahat ng mga bagay na dapat nating gawin ay tinuturo po sa atin ng mga tagapagsalita. At gayon din ang mga talaytayan kung saan po ay dumarating sa atin ang batlaya na tayo po ay ginagabayan niya sa ating mga dapat gawin. Opo. Kaya nasa atin na po ang bola. Sabi na nga ng mga kapatid, kung may shoot mo sa goal, no po. Gayon din sa ating pananampalataya sa Diyos. Nasa atin po ang dapat nating gawin kung paano po natin makamtan ang pangakong sinasabi niya sa mga anak niya na naniniwala at gumagawa sa kanyang mga kautusan. Kaya po, marahil ay tayo po ay puno na sa ating mga aral na naririnig. Kaya po, ang sinasabi sa atin ng mga batlaya, kailangan bigyan po natin ng katawan, no po. Bigyan natin ng mga kung ano po ang dapat nating gawin sa mga kautusan. Alam po natin kung ano ang kautusan ng Diyos, no po. Yung mga pinagagawa niya sa atin, ang pinakamahalaga po dito ay ang kawang gawa, no po. Kasi po ay ito po ang kakibat ng ating pananampalataya, yung kawang gawa. Dahil ito po ang magbibigay sa atin ng mga bunga sa ating mga gawahin, no po. Yung mga ginagawa natin. Kasi sabi nga niya, kung ang kapatid natin ay hindi natin magawa ng mabuti, paano pa kaya, no po, ang Panginoong Diyos na hindi nating nakikita ang magagawa natin ng mabuti. Kaya ito po ang mga naririnig natin sa mga dumarating na batlaya para lalo po tayong sumulong hindi lang sa material kundi sa spiritual, no po, kung saan ang ating espiritong nananaan sa atin ay mabigyan ng po ng mga magagandang kung ano man po ang ninanais ng ating espiritong nananaan sa atin. Kasi po kumisan ay ang laman at ang espiritu ay palagi pong nag-ahaway yan hindi magkasundo, no po. Ang gusto ng laman ay puro pansariling kasiyahan, no po. Kagaya ngayon, ang mga ibang tao niyan ay yung iba po ay pupunta sa mga masasayang okasyon, no po. Yun po ang hinahanap ng ating katawan, no po. Puro masaya at pakinabang na hinahanap ng ating katawan ay salang po sa ating espiritu. Pero ngayon po dahil nandito tayo, ang espiritu naman ang nabibigyan, no po. Nabibigyan ng mga inahanap natin pong kagaya po ng isang mananampalataya
ang nais po natin ay makagawa, ano po, at magampanan po ang lahat ng ating mga tungkulin. So, ilito lang po ang maibibigay kong mensahe sa inyo. At karagdagan po, siguro, pagkakataon nito, gusto ko rin pong banggitin bilang pong sa ating proyekto, no po, bilang pong nangunguna sa Budget and Finance Committee, no po, nakita nyo naman po ang pag-umpisa natin kahapon, bista't man wala pa tayong nakikita, no, wala tapang naukay dahil po kahapon ay nagtiga-tipon-tipon po yung mga kapatid natin. Naumpisa na po ang pag-alis ng mga sagabal sa gagawin nating proyekto. Kaya po, bilang kapatid ninyo sa Finance and Budget Committee, ay kayo po ay aking bibigyan ng pansin na sana po ay siguro pag nakita nyo nang maumpisan yan ay siguradong po ang mga kapatid natin ay magsisimula na magbigay ng mga donasyon, no po. Dahil po ang pangarap natin, lalong-lalo na ang pinag-aandan ng ating pamunuan dito sa Sibol ay ito pong bagong sentro na hinahalay natin sa ating golden anniversary na sana po ay mabigyan natin ng lalong pansin at lalong-lalo na po yung gustong tumulong, no po. Welcome na po kayo para umpisan na natin yung ating donasyon, no po. Kaya po gaya po ng mga opisyalis natin ay nagumpisa na pong nagbigay ng mga donasyon para sa ating gagawing bagong sentro. Kaya po yung mga kapatid natin dyan na naghihintay po na maumpisaan ang ating gagawing proyekto ay siguro po panahon na para ibigay na natin yung ating tinatago sa ating bulsa na po na nilalaan po natin para sa ating gagawing proyekto. Yan lang po at uli magandang umaga sa ating lahat. Ayo po, pagkatapos po nito ay ang mga kapatid natin ay wala man isa sa mga kanyang mga pamilya dito sa ang ating pong magulang na si Apong Orang ay nag-aanyaya sa atin. Pagkatapos po nating pagsimba ay dumiretso po tayo doon sa kanilang pag-anda, sa kanilang birthday po ata ni Apong Orang, no po. Kaya po pinasasabi na lang dahil mo busy po yung mga anak niya, wala yatang nakapunta ngayon. So, pagkatapos nito, diretso lang tayo sa kanila. Maraming pong salamat. Una po sa ating Panginoon, sa ating magulang at mga kapatid, na walang sawang tumupad sa kanilang tungkulan. Magandang umaga po sa ating lahat. Dumating na naman po ang isang araw na ating pagsamba para gawin natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon. Nabanggit na po at napaliwanagan ng temang nakalagay sa atin sa araw na ito dapat natin pag-aralin. Gawin natin tapat ang ating tungkulin sa ating Panginoon. Para sa pagdating ng araw, hindi po tayo mananatili sa ating kalalagyan ngayon. Ayaw at sa gusto po natin, iiwanin natin to. Kaya po pilitin natin gawin at pilitin natin na sana yung nakaandang tirahan sa itaas, sana kasama tayo sa titira doon. Alam po natin, kahit napakahirap man isipin, ba't tayo nandito nagtitiis, nag-aaral sa gusto ng Panginoon? Ang sabi nila, magandang buhay doon. Kung tanangin po natin ang ating sarili, isa man sa ating magulang nawala na, gumawa sa kanilang tungkulin, wala pang nagsabi sa kanila na magandang tirahan nila doon. Pero alam po natin, ang bawat isa sa atin, nasa langit sila at kasama ng ating Panginoon. Ganun po, sana pilitin natin na pagdating ng araw, iwanan na natin ang lupag ito.
sana kahit isa sa atin walang mahihiwalay sa atin. Kasi sama-sama tayong lahat doon sa itaas. Ano po? Kaya po, wag po tayong magsawa na gumawa sa ating tungkulin sa ating Panginoon. Pangalawa po, yung po kahapon, nasimulan na po ang ating proyekto para sa golden anniversary natin. Pasensya na po kayo sa akin kahapon kung hindi man po ako nakakapagtrabaho. Yung napagod kahapon, salamat po. Alam ko, ginagawa ninyo ang tungkulin sa ating Panginoon at sa ating pananampalataya. Kahit po nakikita ko kayo kahapon dyan na pagod kayo ako, nakaupo lang, ano po, naiiya po ako sa aking sarili. Kasi po nakikita ko, lalo na po yung presidente natin, yung kapatid natin nasa itaas, pawis na pawis. Ako nakaupo, nakadikwater lang po sa ilalim ng ano dyan, alaman. Dahil po sa dahilan na aking paha, na siguro may kasabihan yung matanda natin, mamamatay daw ang mataya kaning barag ang batal no. Ne po. Kasi po yung nakaraan na linggo, 2 araw ang kinakain ko po, dinuguan at saka pinapaitan. Pinagdadala kami sa pinagtatrabahuan namin. Hindi naman po masabi na hindi ko kinakain yan, yung po ako masakit. Ano po? Pero po kahit ganun pa man, hindi ko po ginawang dahilan ang pa ako na para hindi ako makapagsamba. Ano po? Mababanday lang po. Kahit po masakit, pinipilit ko dahil alam ko, pagkagustuhan ng Diyos, walang mahirap, basta kagustuhan lang po ng tao. Wag po nating bigyan, hindi po inaano yung sarili ko, wag po natin bigyan dahilan yung karamdaman na hindi tayo makapagsamba. Siguro po nakikita nyo pag maglalaro, talagang masakit ang pa ako ngayon. Pero sa awa ng Diyos siguro mamaya o bukas, wala na ito. Ano po? Kaya po kahapon, pasensya na kayo, kayong kasama ko dito kahapon, kung hindi man po ako nakapagtrabaho na kasama nyo. Nahiya po ako na umalis dahil alam ko nandyan kayo sa ating Panginoon. Pero po bukas, alam nyo naman ang trabaho natin, pag meron kang boss, ano po, hindi ka pa basta-basta makakaalis. Pero po ang talagang boss natin, yung pong nasa itaas lang. Pero po huwag kayong mag-alala bukas. Kahit wala ako dyan, yung kapalit ko, yan na lang makikita nyo. Parang ako na rin ang nakikita nyo. Kukuha po ako ng kapalit ko para makapagtrabaho, makatulong sa inyo dyan. Pag tinitingnan nyo, ito na pala yung busy. Ano po? Naparitlad na lang mukha. Baka sabihin nyo po, huwag nyo nasabihin yung mukhang Bisaya, ano po. Magpapapalit po ako sa akin nagtatrabaho, yung kasama ko ngayon sa bukid. At muli po, maraming salamat sa ating mga kapatid na dumalaw na kayo sa atin. Isipin mo, napakalayong lugar ang pinanggalingan nila. Kahit po yung kapatid natin, hindi man maintindihan ang sinasabi natin, pero po na nakikinig siya at sumasamba sa ating Panginoon. Galing pa po ng Amerika yan. Yung mga kapatid naman natin, Bisaya, galing Pandabaw, Mindanao. Sa tulong ng Diyos at ating Panginoon, nagkakaisa tayo ngayon. Dahil magkakapatid tayo. Yung nagkakalayo, nagkalapit-lapit ngayon sa araw na ito. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Marami pong salamat po sa masipag po nating Vice Presidente po ng Sibol Tagumpay Bie. Kahit po pilay-pilay po yung kanyang paa ay tumatayo pa rin upang makagawa po sa kanyang katungkulan. So, sa umaga pong ito ay napakarami na po ng pag-aaral nating pong narinig. So, binalita po sa atin ng ating mga may katungkulan sa ating pananampalataya kung ano po yung ating nasimulan. So, ito pong proyekto po natin na ating pong nakikita ngayon sa screen ay ilang tahon na pong ating pong plano ito, pinaghahandaan. I think mag-start po tayong maglikom po ng ating pondo since 2019 po ngayon, 18
17 po siguro kung hindi po ako magkakamali. 2 years before, 2019. Nagkaroon na po tayong kaalaman dito po sa ating proyekto. So ito po ay hindi po mabilis na gawin ng isang mananampalataya. Subalit po ang ating paniniwala, kahit po gaano man kabigat yung ating dinadala o yung ating pasanin, no? Kung pong tayo ay sama-sama, nakagaya po ng isang walis na sinasabi na binibigay pong example sa atin, kung ang walis pong ito ay nag-iisa, wala po siyang matrabaho. Pero po dito sa ating pananampalataya ay pilit po nating pinapakita na mayroon po tayong pagkakaisa mula sa kabataan, katandaan, at dun pa sa ating mga nahunang mga mananampalataya sa atin, yung ating mga magulang, na sila pa rin ang ating nagiging gabay, nagiging kalakasan. Pag nakikita po natin yung ating mga magulang na malalakas pila, aktibo pa sa ating pananampalataya, tayo rin po ay nagkakaroon ng lakas loob na tayo ay kung ano ang kanilang nagawa nung nagsimula po sila, kami ring mga anak nila na ngayon na sana kahit makalahati lamang po yung sipag na ginawa nila noon, ay kami ring mga anak nila na ngayon ay gumaganap po na bilang manunungkulan sa ating pananampalataya. Doon po sa aming kaya, sinisika pa rin po namin na tayo ay makatupad po, na makagawa rin po sa ating mga katungkulan, lalo na po sa ating pagbukas ng malaking trabaho ng ating sentro. Napakabigat din po ang ating trabaho ngayon. Kung gaano kabigat po yung ating, kung minsan, kung anong bigat na ating nararanasan, no? Kung minsan po tayo ay nasusubukan sa ating buhay. Ito rin ay mahibibilang ko pong challenge sa atin. Itong bagong proyekto na binukas po natin para sa 50 years anniversary po ng Centro Cebu Tagumpay Bia. Ito po ay malaking amon po sa ating mananampalataya na sana po sa tulong din po ng Diyos, hindi po natin kasi ito may sapatupad o may tutupadi po kung hindi po tayo tutulungan ng ating Panginoon. Lahat po ng bagay na ito, mula sa pagbuo po ng plano, ay ginagabayan na po tayo ng Diyos. Mula sa nung isipin po natin kung ano yung nararapat nating gawin, tayong mananampalataya, para sa pagpaplano po natin para sa 50 years anniversary po ng sentro natin, ay ipinapaisip po sa atin ng Diyos kung ano yung gagawin natin. So ito po ay malaking karangalan po ng bawat mananampalataya kung ito pong proyekto pong ito ay may-accomplish po natin. Bilang andug din po natin, bilang isang mananampalataya na may pagkakaisa, bilang andug din po natin sa ating mga sarili, higit sa ating Panginoon, na tayo nga po ay ipinapakita natin kung gaano kalakas ang pagkakaisa ng bawat mananampalataya. Kahit gaano man po ito kalaki, kung minsan po, isipin po natin yung ating proyekto, kahapon po, nag-layout po yung ating mga kapatid. Yung nag-layout po, yung ating mga engineer pa po, yung nag-layout po, iba, hindi po yung kanilang mga, ang tawag dito, leadman or ano. Sila mismo po ang nagsukat, yung ating mga kapatid na inyero, na rehistrado, na sila po ang sumukat dyan upang ipakita rin po na walang sabi sa atin, tayo'y pantay-pantay. Ipinapakita po nila kahit po sila ay mga nag-aral, ipinapakita pa rin po nila na sila ay kagaya rin po natin. Hindi po nila sinasabi kami ay nag-aral, kayo ang magsukat dyan. So, ganun po yung power po na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kaya po yung ating proyekto, binabalita namin sa inyo, mga kapatid po, ay yan po ay ongoing na.
Kaya po yung mga hindi po masyadong busy, no, lalo na po yung malalakas na katawan, wag na po kayong magbayad ng weights o mag-practice, no. Pa-practice po tayo dun sa building na gigibahin po natin, lalo na po yung medyo malalakas na katawan po. So, yun po yung ating trabaho ngayon ay naka-open po. Tignan po natin yung building po natin sa right side. Wala na po yung bubong. At yung pong kabila po ng gilid po noon, maaati po yung isang kwarto doon. So, yun po ang ating plano ngayon. Ito po ay ongoing po. Patuloy po yung ating proyekto, patuloy po yung ating paggawa. Sana po, kahit ito po yung ating, kung minsan hindi ho natin kaya dun sa magbigay po tayo, pero alam ko po, wag po kayong panginahan ng loob. Kahit hindi po kayo makapagbigay ng financial na kontribusyon, pero yung pong pag-awak po natin o yung ating katawan na pwede naman po nating i-contribute kung ano po yung alam nating gawin. Ganun po yun. Kaya po mga minamahal ko pong kapatid, sana po ang ating pagkakaisa ay lalo pa po natin na lakihin sa ating sarili o sa bawat isa po sa atin. Dahil po doon po tayo naasa, kagaya po nito, hindi po natapos itong building po nating ito kung hindi po sa pagkakaisa ng ating mga magulang at ng mga mananampalataya dito sa sentro. Ito po na naman ang isang ating binuksan na proyekto po para sa Sentro Sibol Tagumpena ng BIE para sa 50 Banwana po o 50 years anniversary po, ay yan na naman po ang ating gagawin. So, coordination, proper coordination, and proper move kani pong kakatamong proyekto. Uling bangkanta eya po masira yung plano. Po? Sana po itamongan, Kapampangan po, na itamongan mi kakapatad king kasalpantayanan, misasan metong tamo po kayang metong proyekto. Okay po na, deta po ring balita tamong ngeni, at yung kakatamo po nga pisaw-saw ngeni ngaldongay ni 5,587 la po. So ila po rin kay katamong Atsuya? Okay. So last Sunday po, our brother raised your hand. So I think you are ready today. You want to speech or? Oh, okay. Thank you very much, Ben, brother. So I think he's an American. He don't understand Kapampangan, but he still join us to listen and to understand what we say, Kapampangan, or what we try to understand. Thank you very much, Ben, to your presence, and your wife is feeling okay po na po. Thank you very much. So mag-invite la po po ito eko eya po kalingwan. Birthday po ini, darang orang po. Pilane pong banwa kanyan. Pakiyabayan tala po ketang inandara po ala pong munta ka rin nalalampakanan. Po. So baanita po ating tamong time, 15 minutes before 10 o'clock. So close ko na po yung kikatamong pamitipon ba kanita po makapunta atamo ka rin. Thank you very much po kaya kongan.
Talakan tamo po, magpasalamat tana. Banalay pami, ikpadakal pong dakala salamat ngini pong mayari niya po yung kekeng pamanyamba, ang pong pami puri keka, ngini nga ba kaiti. Diyos ko, pasalamatan da kang alang hanggang kapupusan, pablasang ngini nga ba kaiti. Miras kaya nga pong kapayapan kining kaya kang santuaryo nga ito yung kaya kang pepanwanan. Ngini rugong magsugubli kami karing kaya kami sa rasari limpi bale-bale. Diyos ko, miras kaya nga pong kapayapan, bendesyonan mo nga po din kaya kami sakayan. Hanggang na po kaya nga po sa blami kakapatad ngayon pinandit. Diyos ko, nung ninuman po itang ating kena ng pong kapanandaman ngayon pinandit ay iti Diyos ko, bendesyonan mo kaya nga po, kitang mayupaya mong gamat ban kanita, makanyang kayang lalong maigit makapanuparan ka rin tingkap ni pong tungkulan kaya ka. Igpangay ng pinandito iti pasalamatan da ka. Kalang hanggang kapupusan, pablasang ka rin pagulo mo pong pagkabiyake kami ang pong sikanan, kinkilob na po ng aldo-aldo. Igpasalamat po ng magsiuli na kami. Sarago Diyos ko, gabayan mo kayang parati, kinkilob na ng aldo-aldo, bang kantay Diyos ko, man kayang lalong maigit mga chat-chat ka rin tingkap ng tungkulan kaya kayo. Paila po riyati din kayang samu kaya ka ang pong kaya doon na ngayon pinandit. Diyos ko, tanggapan mo la. Tanggapan ano man sapon yung balang may tungki kami tang malmumbian deso ng pong pamipalaking layunan ng Yesus sa kekeng tagapagligtas. Ipapamilatan mingan po kaya sa bala magpakapilan man. Iyan nasa po. Salamat po. Ikaw ang pong available po ata. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.